Nasaan na si Marla? Marla, labas mo yung ano. Yung vacuum. Tignan natin kung magagalit mo. He would bark and charge or he would bark and move away. Sige lang, kaya mo lang. Dito ka. Woofcam. Vacuum, ito yung aso. Nung pinaprepare mo pa lang to, I was taking a video and don't move away. So, alert na siya. So, ito. Isang kaway lang. I'm not even holding the gabay. And then I stop. Nakita mo yung tail? Yan ba yung sinasabi nilang masaya? Hindi, diba? Nakita mo yung pag tumigil siya, mas kalmado siya. Ganun ba yun? Then I'll do it again. Never held the dog. Hindi ko hinawakan, hindi ko sinaway. Hindi ko kinorek ng gabay, hindi rin ako nag-reward. But I am conditioning the brain na the sound of this means relax because of the tail in the middle, hindi nagwawag. Nakita mo ngayon, walang waging ng tail pero the dog is calmer. Never, hindi ko hinawakan yan. Ngayon, after that, dahil chill siya, ngayon ako nag-reward. Ano nga ba ang gabay? Ang gabay ay isang uri ng sleep leash na aking ginagamit sa pag-train ng aso. Ginagamit ko ito para turuan ang mga aso natin na maglakad ng maayos at ginagamit ko rin itong training tool para mabawasan ang behavior issues nila. The moment na nagtunog to and then medyo naging maligalig siya, I want you to move away from the dog. Move away, move away. Nakita mo, nagtaka siya ngayon? Sabi niya, oh, dati pag yan tumunog, bibigyan nyo rin ako ng atensyon. Ngayon, tumunog yung vacuum, hindi nyo ako binigyan ng atensyon. Ano yung choice ko? Okay, chill lang. Ngayon, pat your dog. There you go. And then stop. And then I'll do it again. Wait. Kanina, pat pagkatapos. Ngayon, I want you to pat habang may sound ng vacuum. Kailangan ma-recognize mo, walang wagging ng tail, hindi too high yung tail, kailangan mas relax. But if you can ask the dog to sit down, that will be the best scenario. Go to your dog, make your dog sit. Make your dog sit. Okay, nakita mo, nakaupo ngayon. Hindi treat yung ipang-reward mo, ang ipang-reward mo yung kamay mo. Pat. Kung mapapansin mo, yung tail niya hindi nagwawag, kalmado siya, nakaupo, sumunod siya. Correct. Nice. Make your dog sit. Good. Huwag mong re-reward yan. Huwag mong re-reward yan. Kailangan yung reward ng treat, yung total na hindi siya sumugod. Aha. So, the dog is paying attention to you. Good. Yan. Ngayon, reward the treat. Woofcam. Sasabihin ko sa'yo when. Okay. Nakita mo to, hindi pa siya ganun ka-alert kasi kaya niya mag-pay attention sa akin. Pero pag yung sight na nakita niyang buhat ni Myla yung vacuum, doon na lang siya nakatingin, that's the time you correct. Yan. There you go. Shoot na. The trigger yung vacuum, wag mo nang simulan yan. Okay. Wag mo nang i-on yan. Trigger yung vacuum. Ito yung subject mo. Pumunta ka lang dito. But kung pumunta ka lang dito, you have to ask to give space. Okay? So ito, I'm asking the dog to give space. And then I make that sound. Ngayon, pwede mong patunogin. Kita mo? I go in between lang. Okay? That's it. But you have to do it. Woofcam. Go. Nice. Push. There you go. Stop. Okay? Ang ganda nung push mo. Nung nag-avoid na siya, dapat nag-stop ka na mag-walk. Balikan mo siya. Push, push. Energy. There you go. Ask the dog to do something. Make your dog sit. There you go. There you go. And then move away. Patay, Myla. Talagang iniwan mo lang, Myla. Busy daw siya. Sus, Mariosep. Talagang, oh sige, ayan na yung vacuum, alright? One more, Myla. On. There you go. There you go. Stop. Move away, move away. Patay, patay. Nakita mo mas mabilis na makorek ngayon? 1, 2, go. Do it again.
Wala na. Make your dog sit. Stop ulit. Last. Okay, ito na siya. And then, on. Stop. Bigyan mo ngayon siya ng 3. Kasi talagang wala. Ang galing! Gusto niyo pang manood ng mga videos namin, hit like and subscribe sa aming YouTube channel at wag kakalimutan ang social media account sa Facebook at sa Instagram.